Mahal, nasaktan, baka iniwan. Binaliwala, bahala na. Ikaw na pala ang may-ari ng laban ko. Sabi nila, tuwag ng talaga na lang okay lang ako. Sabi ng iba, lamang siya ay hayaan mo. Hayaan mo na pamaalam. Hayaan mo na pinusan. Hindi ako ibagdalan. Sana hindi na siya mag-iisa. I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is